Alright, isang mapagpalang gabi po sa inyo lahat. Overtime shot po kami dito kay Sir Ian. Alright. Up, Bon! Dito na, i-park mo na maayos. Alright, dito kami sa Pusurobio, Pangasinan. Halis, Bulis. Yan, pinatawag po tayo ni Sir Ian. Yan, grabe yung guard dog nila guys. Nakakatakot naman yung guard dog nila, oh. Grabe, parang grabe, tapang. Tapang, oh. Anong guard dog? Guys, mag-ingat kayo sa pagpunta sa bahay nila Sir Ian, oh. Yung guard dog nila, laki. Alright, tara, let's go. Samahin nyo kami. Mag-i-stud po kami ng dito. Mag-shoot po kami ng American Bully ni Sir Ian. Trevi Lopez. Alright. Yan, mga kasama ko yung mga pisag boys. Yan, nakakatakot yung nila, oh. Nakakatakot yung guard dog nila guys. Ang laki. Grabe, ang laki. Parang utot. Parang kasya sa bulsa. Grabe. Uy, matakot kayo, matakot kayo. Mga gago kayo. Oh, pisag boys. Ito yung mga pisag boys ng Manawag, oh. Mastermind. Mastermind itong hinayopak na to. Yung dapat necklace. Ito, oh, si Mr. Tomboy. Mr. Tomboy, ano masasabi mo? Magaling na nagbote kami. Paano magbenta ng balot? Pangarap niya maging managbote, guys. Nagsisaw. Hindi na. Bahay ni Sir Ian po. Ang tapang nila. Kita, liit. Say, baka kagatin ako sa likod. Oy, pasok na daw. Liga na. Yan, dito tayo sa Halis, Bulis. Dami, oh. Hello. Magandang gabi. Hello. Hi. Pogi, oh. Pogi. Hi, Pogi. Hi, Pogi. Check ka? Start. Ayaw mo start? Ayaw start? Ayaw? Ha? Ayaw start? Ganyan na mukha mo. Okay guys. Guys, welcome to the vlog. Ayun na nakanabol, oh. Grabe, liit ito guys. Malag, drama para lang siyang pag. Walang pag-lang to. Anak kay Bundun. Pwede. Lagyan ko muna. Saan na tayo Justin saan dyan? Yung mapagbito mo, hindi. Tanggalin mo muna ng cellphone dyan. Dito kay... Dito ka. Hindi nakikita na buo. Buo na nga, oh. Ganit. Yan, ito si Sos guys. Okay na, ulo. Hindi, mas pogi pa dito sa stand ko. Pogi. Pogi pa yung aso kasi dito. Pogi pa sa ito. Pogi pa na. Ay, stop ko lang ito. Similihan natin mo ito na sa pagbabago. Grabe, gwapo natin ni Sus. Ang liit. Wala lang, oh.
apat na katawan na. Oo. Paksto. Mas malaki pa sa tili. Balag na yung bakada. Parehas. Ha? Parehas. Mata ba may gawa dahil sa ay, mata ba? Mata ka ni Mego? Asa daw? Ibon-bon ang kapag pamunod dati. Kili-kili check. Ayun na. Ay, tumira ka dito. Thank you for Rohit. Thank you for Rohit. Nakakatiwal. TikTok. Chocolate. Ang chocolate. Ayan. Kahit sa bawang asin. Bigyan ka ng tapos ng tirahan ng manok. Anggal, may video ako tinira yung manok bravo. Pasin ka. Matanda yan? Nakarang na yan? Masikan na panood ko. Yung sa ilog. Kaya mo gaw. Matagdan lang, nakatanda na lang. Kasay din ka sa inyo. Abo, inati-hati lang, patay na lang. Patay na lang. Masin. May ano ka, may log ka. Maya pa. Ay, may log ka. Ko. Ano mga pakita mo? Tapin mo lang. Dami oh. Ang dami na eh. Yan guys, madami. Oh, mga lit-lit na aso, mas dax pa kay Bonbon. Yung ba kay Bonbon, ganun lang. Daig ka. Ha? Puta, may nangyari talaga sa messenger mo. Ang layo-layo na ng mga to. Si Mom pa. Na anong nangyari dito? Inisip ng mga to. Ang layo-layo na ng mga to. Agos. Nag-drive pa ako. Balang. Nag-drive pa ako. Nag-drive pa ako. Ilan na to? Oh. Ba't na layo-layo? Wag! Hindi, wag. Ay, pilit ko mo yan. Yan guys, dami oh. Wa, video. Video ko. Grabe, solid yung nilabas mo, solid. Solid na solid. Milyon. Alright, 7 ml. Wow. Wow, sabaw. Inumin mo nga ba? Laban, parang magbaka kang tubig. Nakaka ko. Ito kayo dito kung kulit ha. Guys, dito na ay na ano din. Hapon. Para sila na ano guys. Ayun, ang ganda ng babae. Pakita mo ako. Ang ganda din oh. Mas maganda pa sa shota ni Bonbon. Anong pangalan niya? Shout out no? Wala ka may shout out. Kasi wala ang jowa boy. Shout out mo yung ano mo. Wala nga siyang jowa. Hindi siya shout out niya. Wala nga. Shout out ka dito lang. Doon. Yan guys, pasok na pa natin. Ay, tignan siya. Yan lang kabilis para hindi stress yung back ko. Ganda. Ang dila nyo. Taas po. Para yung swinger, diretso na doon sa loob. Right. Ating massage kasi hindi siya nasirapan. Simbang gabi. Kaya ako nagsisimula. Right. Yung videographer ko nagsisilon. Oy, tutok mo, pakita mo yung mukha ka. Layo ka kasi dito para makita mo. Nakita ng ano? Yan guys, pinasok na. Pagbuhan ng bagay.
Magkaiba yung mata guys. Bulldog din to guys, bulldog.